Magandang buhay! Paano nga ba yumaman? Maraming paraan, ngunit kung ating susuriin, may 8 pangunahing kwento ng pagiging milyonaryo ang mga tao. Ito ang Mobazilla! Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel at i-hit ang bell icon para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Interesado ka bang malaman ang 8 kwento o pamamaraan para yumaman? Tatalakayin namin kung gaano mo kahirap o kadaling matularan ang kanilang pagyaman. Una, nanalo sa loto. Ang mga taong tumataya sa loto ay nangangarap na mapanalunan ang jackpot kahit isang beses lang. Si Joan Ginther, isang math-savvy na may PhD sa Stanford at mula sa Las Vegas, Texas, ay nanalo sa loto ng 4 na beses sa loob ng 17 taon mula 1993 to 2010. Nanalo siya ng kabuuang halagang $20.4 million. Kaya kung dito siya sa Pilipinas nakatira, mahigit 1 bilyong piso na ito ngayon. Siya ang pinakamaswerteng naglaro ng loto sa kasaysayan. Ang tsansa mong manalo ng loto ay mababa pa sa 0.00002%. Ang mathematical probability naman na tamaan ka ng kidlat ay mas mataas pa kaysa manalo ka sa loto. Ito ay 0.0001%. Pwede ka pa rin namang sumubok, ngunit huwag ka nang umasa. Isipin mo na lang na nakakatulong ka sa charity. Ikalawa, Royal Family Rich o COO, Child of Owner Rich. May mga taong maswerteng ipinanganak sa isang ubod ng yamang pamilya. Si Sultan Haji Hassanal Bolkiah ng Brunei ay isa sa kanila, gayon din ang iba pang mga royalty sa buong mundo. Ang pinakamayamang bata sa mundo ngayon ay si Prince George ng Cambridge. Anak siya ni Prince William, Duke of Cambridge at ni Duchess Catherine. Isama na rin natin sa grupong ito ang mga anak ng bilyonaryo at mga business tycoons. Ayon sa statistics, 1% lamang ng populasyon ng Pilipinas ang kasama sa highest income class. Kung ang inyong pamilya ay hindi kasama sa income class na ito, ang posibilidad na may maiwan sa iyong kayamanan ay malapit sa 0. Ikatlo, married someone rich. Noong 2005, ang Slovenian model na si Melania Knauss ay ikinasal sa bilyonaryong si Donald Trump na Pangulo ngayon ng US. Si Melania ang naging ikatlong asawa ni Trump. Nagpakasal ba siya dahil sa pera o sa pag-ibig? Siya lang ang makakasagot at para naman makasigurado, si Trump ay nagpagawa ng prenuptial agreement. Ayon sa report, halos 1% lamang ng kabuuang tahanan sa buong mundo ay milyonaryo. Kaya, 1% lang ang chance mong makakilala ng isang milyonaryo. Pwedeng piliin ng milyonaryong ito na pakasalan ka o hindi, kaya ang tsansa ay nahati na at naging 0.5%. Ika-4, corporates rich. May pag-asa ring maging milyonaryo sa pagiging empleyado. Si Dorothy McGivney ay nag-apply ng trabaho sa Google noong 2003. Maliban sa kanyang sweldo, tumanggap din siya ng stock options bilang parte ng kanyang compensation package. Nang mag-resign siya sa Google noong 2007, ibinenta niya ang kanyang Google shares at tumanggap siya ng mahigit $7 million. Wala kaming makitang data para sa Pilipinas
para makalkula ang tsansang maging milyonaryo ka bilang empleyado. Ang sigurado lang, kada malaking kumpanya dito sa Pilipinas, iilan lamang ang pwesto para sa CEO at iba pang executives. Sila ang tumatanggap ng malalaking compensation package. Sa isang 2014 report ng US IRS Statistics of Income Division, 8.6% ng pinakamatataas na pagbabayad ng tax ay galing sa mga taong ang income ay galing sa pagiging empleyado. Ikalima, self-employed rich. Ang mga self-employed rich ay ang mga naging milyonaryo kahit walang sweldo mula sa employer. Ang mismong sarili nila ang kanilang boss. Kasama sa mga milyonaryong ito ang mga yumaman dahil sa practice of profession, gaya ng isang espesyalistang doktor, kontratistang architect o engineer. Isama na rin natin ang matatagumpay na consultants o coaches at mentors. Ang mga nasa sales career katulad ng real estate at insurance, at ang matatagumpay na content creators sa YouTube. Halimbawa, noong 2014, kumita ang Swedish na si Felix Kjellberg ng $7.4 million mula sa advertising galing sa game walkthrough videos niya na ini-upload sa YouTube. Kung isa kang video gamer, mas kilala mo siya sa kanyang online nickname na PewDiePie. Nahirapan din kaming humanap ng data para makalkula ang chance para maging milyonaryo bilang isang self-employed. Based sa research na ang resulta ay natalakay sa The Millionaire Next Door ni Dr. Thomas Stanley, 18% ng mga milyonaryo sa Amerika ay self-employed. Sa insurance industry naman sa buong mundo, nasa 6% lamang ang miyembro ng tinatawag na MDRT o Million Dollar Round Table, ang elite na organisasyon ng mga matatagumpay na insurance professionals. Ngayong 2020, may 2,504 MDRT members sa Pilipinas. Isang great equalizer ang selling sa pagiging milyonaryo. Halimbawa, hindi kailangang may PhD ka o maraming kakilala para maging milyonaryo sa life insurance industry. May mga kwento ng pagyaman mula sa pagiging pahinante ng truck ng soft drinks o driver na naging MDRT. Ika-6, celebrity rich. Si Jaden Smith ang batang anak ni Will Smith sa 2006 blockbuster film na In Pursuit of Happiness ay kasama sa listahan ng pinakamayayamang bata sa mundo. Anak din siya ni Will Smith sa tunay na buhay. Sa Pilipinas, ang pinakamayamang celebrity ay ang People's Champ at 2000 Fighter of the Decade, Emmanuel G. Pacquiao o Manny Pacquiao. Siya ang kaisa-isahang nagwagi ng 8th Division World Championship sa kasaysayan ng boxing. Ang naitalang pinakamayamang singer naman sa bansa ay si Willie Revillame. Sa edad mo ngayon, sa iyong talento, sa ganda mo, sa galing mo sa sports, ikaw ang makakasagot kung pwede kang maging celebrity rich. Suriin din ang iyong self-confidence at grit kung papasok ka sa mundo ng mga celebrity, lalo pa ngayon na apektado ng pandemic ang movie at entertainment industry. Ika-7, entrepreneur rich. Sa US, marami ang naging milyonaryo dahil sa pagbibuild ng startup businesses na nakafocus sa technology. Nariyan ang kwento ni na Bill Gates, Mark Zuckerberg, Jack Ma, Eric Yuan at iba pa. Ang best rags to riches story naman sa Pilipinas dahil sa entrepreneurship ay ang kwento ni Henry C.
Gaya ni Henry C., ang mga matatagumpay na entrepreneur rich ay mga real estate rich din. Bumibili ng mga lupa at dinidevelop ito bilang subdivision, condominium unit, mall, o kaya sementeryo. Ang pinakamayamang entrepreneur rich ngayon ng bansa at real estate rich din ay si Manny Villar. Pwede rin nating banggitin ang pagyaman ng 96-year-old na entrepreneur na dating sales lady ng Goodwill Bookstore, si Socorro o Nanay Kuring, at ang kanyang asawang si Jose Ramos, ang founders ng National Bookstore. Si Trining Climaco ay dating kolektor ng basura. Sa gitna ng kahirapan, nagtayo silang mag-asawa ng junk shop para suportahan ang 8 anak. Siya ay milyonaryo na ngayon at nagmamay-ari ng mga truck para sa lumalagong garbage collection business. Si Aling Trining ay isa sa mga itinanghal ng television program ng ABS-CBN na May Puhunan. Ayon sa statistical data mula sa US, halos kalahati ng lahat ng new businesses ay nagtatagal ng 5 taon o higit pa, at halos 1/3 ay nakakasurvive ng 1 dekada o mahigit pa. Ikawalo, stock market rich. Si Earl Crowley ay nagtrabaho ng 44 years bilang parking lot attendant. Siya ay dyslexic kaya hirap sa pagsusulat at pagbabasa at kumikita lamang ng mas mataas ng kaunti sa minimum wage sa Maryland, United States. Ngunit may-ari siya ng fully paid na bahay at siya ay may net worth na $500,000. Paano niya ito nagawa? Sa pamamagitan ng pag-i-invest sa stock market. Ang best example ng yumaman sa stock market investing ay si Warren Buffett ng Berkshire Hathaway, ang ika-4 na pinakamayamang tao ngayon sa mundo, base sa 2020 Forbes Billionaires List. Kung mag-e-invest ka ng 5,000 pesos kada buwan sa isang investment instrument na bibigyan ka ng 10% per year, milyonaryo ka na sa loob ng 10 taon. Para magkaroon ka ng mas magandang ideya, ang compounded annual growth rate ng Philippine stock market ay 12.7% sa nakaraang 10 taon. Kung ang mga maid at driver ni Brother Bo Sanchez ay nag-i-invest sa stock market, baka dapat mo ring aralin kung paano ito gawin. Dahil nakarating ka sa puntong ito ng aming episode, may dagdag kwento pa kami ng paraan ng pagyaman. Ang ika-9, kuripot rich. Naranasan ni Jordan Page ang problema sa pananalapi matapos ang isang proyekto sa pabahay na kanyang pinagtatrabahuhan. Sa pamamagitan ng $15,000 na utang sa credit card at kaunting kita, pinilit ni Jordan ang kanyang sarili na ibalik ang lahat. 3.5 taon ng pagtitipid kalaunan ay nabura na ang kanyang utang. Si Jordan, na kilala rin bilang Queen of Frugal, ay isa sa maraming mga milyonaryo na itinampok sa serye sa telebisyon ng TLC, Extreme Cheapskates. Kung magtatabi ka ng 5,000 kada buwan at ibabangko mo ito, milyonaryo ka na pagkatapos ng 17 years. Garantisado ito. Kumusta? Nasaan ka sa 9 na nabanggit sa kwento ng pagyaman? Yes, pwedeng madoble. Pwede kang self-employed rich at entrepreneur rich din. Kung wala ka pa rin sa 9 na nabanggit, siguradong kasama ka na rito sa huli. Soon to be rich. Basta clear ka sa iyong burning desire na ipagpatuloy ang journey mo papuntang financial freedom, makakarating ka rin doon. Tandaan, ang worst strategy para maging milyonaryo
ay ang dalhin lahat ng iyong pag-asa sa pagkapanalo sa loto. Ang garantisadong paraan ay ang pag-iimpok at mamuhay ng tama lang. Ang paghihintay naman ng mamanahin o ang pagpapakasal dahil sa salapi ay mababa ang tsansang mangyari. Pwede mo ring subukang maging YouTuber. Pwede mong galingan bilang empleyado, maging profesional at maging entrepreneur. Ang mahalaga ay mahal mo ang iyong ginagawa at na-e-enjoy mo ito. Ngunit, kung gusto mo talagang maging milyonaryo, ang pinaka-epektibong paraan na mas mataas ang tsansa ng tagumpay ay ang matutunan ang pag-iimpok at pagpapalago ng iyong kaperahan. Sabi nga ni Robert Kiyosaki, "It's not how much money you make, but how much money you keep. How hard it works for you and how many generations you keep it for." Kung may natutunan ka sa aming episode at ikaw ay nag-enjoy, paki-click ang thumbs up at i-share na rin sa iyong mga kaibigan sa social media. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!